Okay, dito na tayo sa ating second scenario na kung saan si company, meron siyang dalawang class ng shares, may ordinary siya, tapos meron pa siyang preference. Pero sa pangalawang scenario natin, yung kanyang preference ay non-participating ang kanyang uri. Ngayon kapag ganyan ang scenario, paano ka kukuha ng book value per share? So, ayan. Meron tayong apat na step para makuha mo ang book value per share sa scenario na ito. Okay, so number 1, katulad lang din nung first step nung sa unang scenario, kukunin mo muna ang total equity mo, kaya lang pakitandaan, lagi mong i-exclude ang subscription receivable kapag kukunin mo yung equity mo. So, kung naalala mo pa, kanina lang yan? Yes sir, naalala ko pa. So, paano na nga? Ayan. Given, not given. Ayan. After mo makuha ang total equity, without the subscription, ito na yung una mong gagawin. May usapan tayo na si preference shares, ang pinagkaiba niya kay ordinary shares, si preference shares, siya yung priority during liquidation. Ibig sabihin, yung kanyang investment, yun ang una niyang, siya ang unang makakatanggap kapag binabalik yung mga investment ng mga investors, no? Yung investment niya, yun ang unang ibabalik. Tapos, after ibalik yung kanyang investment, ibabalik naman yung kanyang kinita, yung kinita ng kanyang investment or yung kinita ng business sa kanya, yung share niya doon sa kinita ng business. Tapos, after kunin lahat ng preference shares, ang para sa kanya, lahat ng matitira, ang tira-tira, mapupunta na lang sa ordinary shares mo. So, ito yung apat na steps natin para makuha mo kung magkano ang matatanggap ng isang perasong share na ordinary shares. So, again, balikan natin ng mas detailed. So, step number 1, kunin ang total equity. Napag-aralan na natin yan, kung paano mo kumuha ng total equity sa Formula 1, ganun lang din. Tapos, after mo kukunin ng total equity, ano ang unang gagawin ni company? Isoli yung investment ng mga preference shareholder. Ang malaking tanong, magkano ang halaga or amount ng investment na isusoli natin kay preference shareholder? Ito yung magiging rule natin. Kung magkano to, kung magkano. Okay, so level of priority tayo dito. Ibig sabihin ng level of priority, kapag present si priority number 1, yun ang gagawin mo. Yun ang gagamitin mong amount. Kapag absent si priority number 1, gagamitin mo na lang si priority number 2 bilang amount na ibabalik mo kay preference shareholder. Okay, aralin natin. Magkano nga ba ang first priority or yung amount na ibabalik kay preference shareholder bilang pagbalik mo ng kanyang investment? So yung tinatawag natin na liquidation value. Okay, ang tanong, paano mo kukunin ang liquidation value? Ito ang dalawang way natin para makompute mo ang liquidation value. Posible kang bigyan ng problem ng liquidation value kada isang perasong share ng preference shares. So, kunin mo yon, liquidation value per preference share. I-multiply mo siya sa number of outstanding at subscribe preference share. Kasi yung investment lang ng outstanding at preference, yun lang ang ibabalik natin sa mga investors, no? So, sila lang ang entitled tumanggap ng pera upon liquidation. Sila lang din yung entitled tumanggap ng pera upon dividends, no? Kasi dito sa book value per share, so parang dinedeclare mo lahat ng natitirang assets mo as dividends eh. So, parang ganun lang din ang rule sa dividends. Makukompute mo na ang total liquidation value na ipapwesto mo dito bilang ating second step. Kuha. Ngayon, posible bang hindi binigay ang liquidation value per share? Yes, posibleng hindi binigay. Ngayon, kapag hindi yan binigay, ito yung magiging way mo para makompute mo ang total liquidation value. Ito yung second way mo para makuha.
par value ni outstanding at ni subscribe, dagdagan mo ng tinatawag natin na liquidation premium para makuha mo ang total liquidation value. Ipapwesto mo dito bilang second formula natin. Kuha. Ngayon, kapag hindi binigay ang liquidation value per share, tapos hindi siya nagbigay ng liquidation premium, ibig sabihin, absent na talaga si liquidation value. Walang liquidation value, ibig sabihin. At kapag hindi given ang first priority, ano nang gagamitin mo? Gagamitin mo na yung second priority natin. Par value na lang. Par value na lang ng outstanding at subscribe. Yun na lang ang halaga ng investment na ibabalik mo sa mga preference shareholder. Kuha. So, after mo maibalik yung halaga ng ininvest ng mga preference shareholder, ang next mong gagawin is step number 3. Ibabalik mo naman yung mga kinita ng mga preference shareholder or yung share nila sa accumulated earnings ni company. Magkano yung earnings na hindi mo pa nababayad or nabibigay sa mga preference shareholder? So, again, kunin muna nila yung kanyang ininvest. Pangalawa, kunin na nila yung kinita ng kanilang investment, yung kanilang unpaid earnings. Ang malaking tanong, magkano to? Magkano yung kanilang unpaid earnings? Okay, so ito naman ang magiging rule natin kung magkano ang halaga ng amount na ibabalik mo sa mga preference shareholder bilang unpaid earnings nila. So, aalamin mo, si preference shares ba ay non-cumulative or cumulative? Kapag yung mga preference shares ay non-cumulative, ang halaga ng unpaid earnings na ibabalik mo sa kanila ay equivalent sa 1 basic dividend. Paano ka na nga mag-compute ng 1 basic dividend? Par value ni ordinary. So, ang basis mo dito, par value ng outstanding at subscribe shares, ha? So, i-multiply mo ng tinatawag na dividend rate para makuha mo yung 1 basic dividend. So, kung magkano yung 1 basic dividend, yun ang halaga ng amounts na ibabalik mo sa kanila as unpaid earnings nila. Kuha. So, kapag non-cumulative, regardless, no? Kung merong years in arrears, or walang years in arrears. Regardless, kung nag-declare or hindi nag-declare, automatic, 1 basic dividends ang ibibigay mo sa kanila as kanilang unpaid earnings. Pero kapag si preference shares ay cumulative, no? Ang ibabalik mo sa kanila, ang ibabayad mo sa kanila sa kanilang unpaid earnings ay yung 1 basic dividend. Saan mo nakukunin? Dito lang din. Kaya lang i-multiply mo ng number of years in arrears. Kuha. Kung ilang years na silang hindi nagbabayad ng dividends. Kaya after mo ma-multiply, makukompute mo na yung unpaid earnings na ibabayad mo sa preference shares. Na kung saan yun ang ilalagay mo dito. Okay, so after mo magawa ang step number 3, halos tapos ka na, step number 4. Lahat ng matitira para kay ordinary na yon na paghahati-hatian ng mga ordinary shareholders. Kuha. So, asset minus liabilities, ano lalabas? Equity. Sa equity nila, anong gagawin? Ibabalik sa mga investor. Sino ang unang bibigyan? Yung mga preference shares. Ibibigay mo sa mga preference share yung kanilang ininvest. Par value or liquidation value. After mo mabalik ang kanilang ininvest, ibabalik mo naman yung kinita ng kanilang investment. 1 basic dividend or basic dividend times years in arrears. After mo mabigayan kay preference, lahat ng matitira, tira-tira kay ordinary shares na. So si ordinary shares, ilan sila dyan maghahati-hati? Yung outstanding at subscribe ordinary shares para makuha mo na ang book value per ordinary shares. Yan yung sagot mo dyan. Okay, sir. Okay din. Ikaw ba ay nakasunod? Hindi. Nagtatawanan ko, hindi ka raw nakasunod, oh. Okay lang yan. So, ito na. Baka makasunod ka na kapag
tayo ay nag-solve, no? Tayo nag-solve. So, let's try ang scenario number 2. Ito daw ang equity ni Joanna Company, no? Meron siyang preference na 3 million ang kanyang share cap. May ordinary siya, 5 million ang share cap. Meron siyang share premium, 1 million ang share cap. May retained earnings siya, 2 million ang share cap. Tapos, meron siya ditong preference share. Ang sabi niya, may call price daw ang preference share na 120. Anong gagawin mo sa call price? You ignore the call price. Always ignore na lang ang call price. Ang call price, usually, yan yung binabayad mo kapag binabuyback mo na yung redeemable preference share. Ignore mo lang yan. Never mo yan papansinin sa book value per share. Tapos, ang kada isang preference share daw ay merong liquidation value na 150. Joke, 115. Tapos ano ang sabi sa problem? 3 years ka na raw hindi nakakapagbayad ng dividends. Tawag mo na dito ay years in our years, no? So kapag years in our years, included na doon yung current year. So wag ka na magpa-plus 1. Ha? 3 years na kagad. So ano ang number 1 step? Kunin mo muna ang total shareholders equity. Shareholders equity ba to? Yes. Ito. Yes. Ito. Yes. Ito. Yes. So, ang total shareholders equity mo dyan, 3 million plus 5 million plus 1 million plus 2 million, 11 million ang total shareholders equity. Okay, nagawa mo na ang step number 1. Ito na yun. 11 million. Ano next mong gagawin? Ibabalik mo na ang capital investment ni preference share. Ibalik mo na yung mga invest nila. Magkano ang investment na kanilang kukunin? Ano ang rule natin? Liquidation value muna. Ngayon, paano mo kunin ang liquidation value? Hanapin mo, available ba ang liquidation value per share? The answer is yes. Ayun po, 115. Ngayon, ilang 115 ang ibabalik mo sa kanila? So, kung ilan ang outstanding at subscribe, preference shares. So, ilan ang preference shares mo dito na issued? Issued mo dito ay 30,000. Ilan ng treasury? Wala. Kaya ang outstanding mo? Ilan? 30,000 din. Ilan ang subscribe? Wala. Kaya ang outstanding at subscribe, 30,000. So, 115, liquidation value, multiply by outstanding at subscribe na preference, ilan? 30,000. Kaya ang total liquidation value ay how much? 3,450. So, 11 million paghahati-hatian ng mga investor. 3,450 dyan. Mapupunta kay preference. As return ng kanilang ininvest. At saka yung after nila kunin yung kanilang ininvest, ang second step mo dyan, bibigay mo yung kanilang kinita ng kanilang investment. So, unpaid earnings. Ano na nga ang rule natin dyan? Ang rule natin dyan. Aalamin mo kung si preference ay non-cumulative or cumulative. Sa problem natin, hindi sinabi kung cumulative or not. Ano ang rule? Ang rule kapag silent, non-cumulative siya. Non-cumulative. At kapag non-cumulative, magkano ang kanilang unpaid earnings? Isang perasong basic dividends. So, paano mo kukumpitin? 3 million par value multiplied by the dividend rate na 10%. Ang kanilang one basic dividend ay how much? 300,000. Okay. So, done ka na sa pang third step. Ano ang last step mo? Lahat ng kunin mo na, ilan yung natitira?
para kay ordinary shares. Gawin natin. 11 million minus 3,450 minus 300,000. Ang matitira ka para kay ordinary, 7,250. Tapos, anong gagawin mo? I-divide mo na yan sa outstanding at subscribe. 7,250 divided by outstanding at subscribe na ordinary. In our case, 50,000. Book value per share, 145. Okay. Next scenario natin. Next problem. May isang company na kung saan ito raw ang bumubuo sa kanyang equity. Meron siyang preference share, 3 million ang kanyang par. May ordinary share siya, 5 million ang kanyang par. May RE siya, 4 million ang kanyang par. Tapos ang sabi sa problem, hindi ka pa raw nakakapagbayad ng dividends sa loob ng 5 taon. Years in arrears yun, 5 years, no? If the company are to be liquidated, makakatanggap daw siya ng, si preference share daw, makakatanggap ng par value, tsaka yung tinatawag natin na liquidation premium na 300,000. Magkano daw ang book value kada isang pirasong ordinary shares? So, okay. First step, kunin ang total equity mo. Equity. In our case, 3 million plus 5 million plus 4 million, 12 million ang total equity natin. 12 million. Kuha. Yung 12 million na yan, kanina mapupunta yan? Una, ibabalik muna, kukunin dyan yung capital investment ng mga preference shares. Okay, magkano ang capital investment na kukunin ni preference shares? Okay, liquidation value. Binigay ba ang liquidation value per share? Answer is no. So, gagamitin mo tong second way para makuha ang liquidation value. Par value ng outstanding as subscribe, in our case, 3 million. Plus liquidation premium ni preference. May liquidation premium ba available in the problem? Yes, 300,000. Kaya ang total liquidation value ni preference, nagkano? 3,300,000. So sa 12 million na paghahatian, 3,300,000 dyan, mapupunta kay preference share as return of their capital investment. After nila kunin ang kanilang capital investment, no, hindi pa sila kontento dyan. Gusto pa nila kunin yung kinita ng kanilang investment, yung tinatawag na what? Unpaid earnings nila. Ngayon, magkano ang unpaid earnings na kanilang kukunin? So, ito yung rule, cumulative or non-cumulative, no? Cumulative, non-cumulative. And our problem, ano siya? Cumulative. Kaya magkano ang kanyang kukunin? Isang perasong basic, multiply by years in arrears, yun yung kanilang kukunin. Okay, so ilan yung one basic nila? 3 million. Multiply by dividend rate, 10%. Ang one basic niya ay 300,000. Ilang years nang hindi nakakapagbayad? 5 years. So 5 times na niyang naipon yan. Kaya ang unpaid earnings ni PS, magkano na ang kanyang halaga? 1,500,000. Kuha. So, sa 12 million na paghahati-hatian at ibabalik sa mga investor, 3.3 dyan na ibalik sa PS as return of their investment, 1.5 dyan na ibalik sa PS bilang unpaid earnings nila, at yung matitira, lahat yon para kay ordinary. Let's see, ilan yung matitira? $7,200. Matitira kay ordinary. Okay, so 7,200. Ilang ordinary shares ang maghahati-hati dyan?
Okay, so ang number of share issued, 50,000. Ilan yung TS, treasury shares? Wala. Kaya ang outstanding, 50,000 din. Plus subscribe, ilan yung subscribe? Wala. Kaya ang outstanding ang subscribe, 50,000 na rin. Kaya ang book value per ordinary shares is 144 ang answer. Okay, last problem. Para sa ating scenario number 2. And after this, no? Last na yon, scenario number 3 na. Tapos na ang book value per share. Okay, last one. Pinakamahirap na to na problem sa formula number 2 natin. The company's general ledger shows the following liability and equity at the end of the year. May AP siya, 530. May accrued expense, 41,600. May restricted retained earnings na 320. May preference share siya na 400,000. May ordinary share siya na 800,000. May share premium siya, 154,600. May RE siya, 262,520. Tapos meron siyang TS na 36. Magkano ang book value per ordinary shares? Okay, so first, ano na nga? Ayan na naman siya. Magkano ang total equity? Naku, hindi binigay, tama. Mapapakompute ka ng total equity. First step yan. Magkano total equity mo? Okay, so sino dyan ang mga equity? Yung 530 ba equity? The answer is no. Layab yan. Yung 41,600 ba equity? No. Layab yan. Yung reserve for bond retirement ba equity? The answer is yes, no? Retained earnings yan, no? So, 320,000. Yung preference shares ba equity? Walang duda. Yung ordinary shares ba equity? Walang duda. Yung share premium ba equity? Walang duda. Yung retained earnings ba? 262,520? Equity ba yan? Walang duda. Yung 36,000 ba? Equity? Walang kayo. Walang duda. Okay. Ayan. So, total equity mo, let's see. 320 plus 400 plus 800 plus 1. 1,901, 120. Total equity mo na yan. Okay, tapos ka na sa step number 1. Total equity, 1,901, 120. Next, bawasan mo yan. Magkano ang kukunin ni preference share bilang kapalit ng or kabayaran ng kanyang ininvest. Ito ang rule. Hindi yan. Ito ang rule. Hindi. Saan na ba yun? Ito ang rule. Ayan. Liquidation value. Available ba in the problem? Yes. Ayun o. Liquidation value. 100. 110. Ilang 110 ang ibibigay mo? So, ang tanong, sino ang bibigyan mo ng 110? So, kung sino lang ang entitled tumanggap ng dividends. Sino nang entitled tumanggap ng dividends? Si outstanding at subscribe. So, magkano ang outstanding mo? 37. Yan o, 37. Ilan ang subscribe mo? Walang subscribe. So, outstanding at subscribe, 37 na. Okay. Kaya ang capital
Ang capital investment na ibabalik mo kay preference shares ay nagkakahalaga ng 104.7. 104.7. 407 pala. After mo maibalik ang investment ni preference share, ibigay mo na yung kanyang unpaid earnings. So, magkano yung kanyang unpaid earnings? Nasaan ang rule? Ito ang rule. Cumulative or non-cumulative in our problem? Non-cumulative. So, kapag non-cumulative, isang piraso. Paano mo nakakunin ang isang piraso? Par value ng outstanding at subscribe. Okay, so magkano ang par value na outstanding at subscribe? 400 ba? The answer is no. Par value yan ni issued. Dapat par value ni outstanding at subscribe. So, kuhanin natin. Magkano na nga par value? 100 pesos. Ilan yung outstanding at subscribe? 37. Kaya ang total par value na magiging basis mo ng dividend rate? 370. Multiply by the dividend rate. Okay, so magkano dividend rate? 6%. How much yung kanyang unpaid earnings? 22,200. Okay, so magkano na lang ang matitira? $1,471,920. Kanino yan mapupunta? Kay ordinary shares. I-divide mo na siya ng outstanding at subscribe ordinary. 1,471,920 divided by ilan yung outstanding na ordinary? 80,000. Okay, that will be 18.40.